Hello po, ang topic po natin ngayon ay how to remove, hide, stop, turn off red, green, and blue underlines in Microsoft Word. So, di po ba minsan sa Word document nyo, may nakikita po kayong, yan, mga ganyan, yung mga parang corrections, naka-underline na blue or red. Yung iba po, dun sa mas mababa pong mga version, uh, green po yung parang underline niya. Tapos, kulay blue na isang single line. Ganun po, no? So, minsan parang hindi natin sila gustong makita. So, paano po ba natin sila tatanggalin? So, kung gusto mo po siyang tanggalin, punta ka lang po dito sa file. Dito po. Tapos po dito sa options. Sa proofing po. Tapos makikita mo po yung ito po. Naka-check yung check spelling as you type. Mark grammar errors as you type. Bali, ano mo lang po siya. Click mo siya para mawala po yung pagka-check po niya. So, pag inokay mo po yan, makikita mo po, wala na po yung mga underlines. Po. Pero syempre po, mas maganda pa rin na nandun po yun para nalalaman mo yung mga spelling errors or grammar errors po. So, kung gusto mo po siyang ibalik, ganun lang din po. Pupunta ka po dito sa may file, tapos sa options po, tapos proofing po uli. Tapos, i-check mo lang din po itong mga ito. Check spelling, as you type, mark, frequently confused words. Tapos, okay mo lang po siya. So, pag in-okay mo po siya, ayan na po. Babalik na po yung dating ano po, set up po niya, no? So, kasi maganda rin po talaga na meron yan. Para pag halimbawa, ni-right click mo siya, magkita mo po na pag ginanan mo, kita niyo po, ano po kasi siya, parang naka-double spacing na po yung kanya pong letra. Ito po, ganyan. Meron po siyang dalawang space na po. Okay po, sana po ay may natutunan po kayo ulit sa akin. At kung may mga comment po kayo or katanungan po kayo, mag-ano lang po kayo sa baba. Comment nyo lang po para masagot ko po yung mga tanong ninyo. Okay po, salamat po ulit sa panonood. Thank you po.